to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin na po, maabigya kabosan Pangasinan Dagupan. Wadyat ilalamat yung mga imparuntal na sari balita, isyut ang komentaryo ni Paakar at Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalopkan tabayo, sare kapaborito yo, amigo yo, RJ Bira Jimenez at your service, always. Tansay magtarlingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kalopkan tabay team on the technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal. Petsa 2 sila atatong tanagagig at bulan na Agosto taon 2025. Agaw natan na Martes. Panagpagasolina. At sa agaw, medyo limagsab. Dahil sa tlabat. Nagak naliling mo, 40 sentimos kapaborito aja. Oo, ng pagasolina, kumula na imano. Kulay imano. Sige, mula na filan to. Hindi lang. Aliwan pare-parehas mo sa presyo na sa gasoline station. Aliwan uniform. Aliwan uniform ito tuatan. Walay abuba. Wala tagay. Wala tagay. Walay pasa niya abuba. Walay pasa niya tagay. Tagay. Nitan. Pero advice labat at saray kaparatiran motorista kapaborito ajay. Tandaan nyo rarami gasolinaan na nalgapad na ma. Ay, yun. Delikado man. Singanon karuman manutupatak. Tantak talaga nalgapman. Pero tinupat ko no, aluban may tangkida. Very honest but may ken may kaibada gasoline boy si kontot
Aluuban sir kami mangitan kanto. Oh, okay. Kaya At nagala ng least, paggasolina. Kiyan, may ibaga da ito Kasi, kiyan, delikado yung makinam. Ay, sigurado tan. Takder. Nahanaglaon ng dar. Pangkalawan mo lagi, aglaon ng dar. Balo-balong luganan. Kinoy ko. Wala bidipikto yung buta mo Kargam ladkasa. Tama na yan. Nakaukulan mo lang i-overhaul. Kaya Ayan. ingat-ingat lang po sa mga ganun. At siyempre, magandang umaga sa inyong lahat mga kapaborito. At meron tayong pag-aaralang bagong salita ngayon sa araw na to. Oo. Yeah, balo. Pangasinan, Tagalog, It's Latin, English. English. Have you ever heard of the word politics? Politics. Oo. Parang bully sa politics. Oh, yun. Kasi Naalam. Yes. Yes. Politics. Politics. Ano yan? Meron yan? One word? O ano lang? One word. Pinagdugtong lang? One Pero meron word siya. talaga sa dictionary. Meron. Oo, kasi sabi niya dito. Kay ano Google. Meron kay Google? Oh, meron kay Google. Pero sabi nga dito, kapaborito Ajay. Politics. Politics. Anong spelling yan? Bullyltycs? Yes. Nakuha ko? Politics. Kung nakuha mo, galing mo sa Politics, spelling Politics. Politics. Kung sa mga eskwelahan, may mga estudyanteng nambubuli ng kanilang mga kapwa-estudyante. Kaklase. Oo. Meron din pala sa politics. Oh, meron din tinatawag na politics. Mga bully na politician. Mga nambubuli na mga politicians. Ang asar, talo. Nga. Tama ba yun? No, naasar damay, bubulian da. Pero tayo may aasaran da, matibay mat. Wag lang magbumirang sa kanila. Tulad nung inject ko lang yung pang-aasar ng China sa Pilipinas. Oo. Nambanggaan subarkuda. Kita niyo yan. Alam mo yan? Yes. Alam mo yan, mamaya yan. Nambanggaan subarkuda. Di nayupi. Tambarkuda, nambanggaan, susunod da may barko'y Pilipinas. Nan maniubra. Niman, baka ganyan din yan, magbumirang sa inyo, mga politics. Mga politics. Mahirap yan, karma. Yes. Nitan. Ano ho ba daw ang political bullying? Ito yung ang political bullying, ito yung kapag ginagamit ang kapangyarihan at posisyon para patahimikin o kaya i-discredit ang boses ng minority. At kapag inuuna ang insulto kaysa sa pagtalakay ng issue. Ano ba yan? Yan. Dapat mayroon na yung yung anong tawag mo diyan, yung harmonious yan, relationship sa kanila. Isa na nga yan, di pa, di ba? Oo. Maliban lang kung yung isang nambubuli, hindi naman eh. Di ba? Yes. Baliktarin mo yung sitwasyon, yung isang nambubuli at parang nang aasar, hindi naman po pwede dahil marami kayo. Pero sa totoo lang, ang ginigit lang naman niya is yung kanyang karapatan. Correct. Hindi mo na kailangang i-bully pa. Alam mo naman na you have the number eh. Kaya nga because you have sabi the ko nga number. dyan ito wag kayong magalit sabi nila yung wala nang sagabal. Hindi, wala nang biskag yung sagabal. Yun ang totoo yan. Dahil madami na kayo. Pero nandyan pa rin na talagang kikilos at magsasabi nang sa alam niya'y tama. At para sa karapatan ng madlang people. Yes. And to tell you frankly, Politics, itong Bakit? pinag-uusapan Binopolitik? natin, ay patungkol sa nangyayari dito sa Sangguniang Panglungsod ng Dagupan City. Nag-iisa lang yan eh. Nag-iisang konsehal na babae pa. Rosas. Yan. Na nasa oposisyon. Nasa oposisyon. Saka kung minsan sabi nga kung di mo nire-respeto yung kanyang posisyon, yung nalang pagkatao sa babae. Yun nga ang masakit ka pa, Brito Ajay. Kasi kapwa mo yan, elected by the people. Meron siyang mandate ng tao. Hinalal siya. And the fact that duarad sari ancestors to, nang maliumot yan mayor na sa siyudad na Dagupan. Alam mo kung bukas ang eleksyon, lalaban yan na vice mayor, mananalo yan. Sigurado Because yan. of that sympathy. Yun. Kasi parang, di ba, parang nakakawawa na eh. Biruin mo kung yung napanood ko nga na video na inaalisan siya ng yung di binibigyan ng mga staff.
Until now ba o nabigyan na? Until now, wala pa tayong balita na binigyan na siya. Ay, karapatan niya yun. Ano siya? Sinong asikaso sa kanyang mga... Isa pang masakit na mga katotohanan. Papel, mga agenda, Yes. yung mga... Isa pang masakit na katotohanan, Kapaborito Ajay, dito sa apo ni Mayor Opring at Mayor... Dalawang apelyido yan, diba? Manawis. Reyna at Manawis. At saka Reyna, Manawis. Isa pang masakit sa kanya. Pagka siya nagsasalita, hindi siya hinahagip ng kamera. Very shy yung camera sa kanya. Lahat na ba pinagkaitan ng tadhana? Oo. Makikita mo yung mga ibang kasama niya nagsasalita, nakafocus ang camera sa kanila. Pero pag siya nang nagsalita, wala siyang mukha. Alam mo yan yung magiging reflection ng kung ano yung kabuuan, di ba? Yun. Di ba? Nakita mo yung gusto kong sabihin. Yes. Na dapat sana ipakita na mayroong pagkakaisa. Dapat. May harmonious relationship between all of the yung mga honorable From that on, siyempre makikita ng taong bayan na ay ano pala, di ba? Kahapon nga may pagkakaisa pala. Parang ganoon. Kahapon nga nagsalita si Councilor Lino Fernandez. Baka naawa sabi niya siyempre masakit din sa akin. Kwanto, bilang isang miyembro ng konseho na ako'y insultuhin. Yun Ako'y tawanan at palakpakan pa. Kwanto. Masakit sa akin yun. Kasi, magagalit din ako. Kasi, pag ilagay mo yung sarili mo sa, 'di ba, sa kinakawawa, 'di ba? Of course. Parang kinakawawa yung term na nabanggit ko kasi because 'di ba, yung pagkait lang ng kanyang karapatan din, yung parang equal sana hindi na ibibigay. 'Di ba? Kumbaga sa isang pamilya, may anak ka na pabor ka sa lahat pero yung isa di mo naman binibigay yung para sa isa mong anak, yung parang hindi equal nga, hindi patas. Ayun na lang sabihan ka, Kapaborito RJ. You are a part of the institution. Yes. Elected ka by the people. Correct. Tapos sasabihin ka, tumabi ka na lang, makinig ka na lang. Ano ba? Ano? Paano ba yun? Kasi you are there, 'di ba, to perform. Kung ano yung mandato sa iyo ng tao at ng batas. Dapat. 'Di ba? Oo. Kasi dapat din kasi kung hindi mo naman yung gagawin, may rereklamo ka naman. Ano pat nandyan ka? Hindi ho ba sa ating mga Pilipino, Kapaborito RJ, meron sa atin yung values na marunong magmalasakit, mapagkumbaba, at gumagalang sa lahat. Kaya 'di ba? Kaya nga pag kayo napupunta sa mga okasyon, para kang lalo na no politiko, yuko ng yuko, anta may ulo to aga makaroon. Ano ba? Manyugay ganay suluto no makanong nasare totoo. Siyempre ganun tayo mayaman man o mahirap, kinakamayan, kakampi man o kalaban, dapat patas ang pagtingin natin. Agauntan, Kapaborito. Nakikita ko dyan, retaliation Parang bumabawi sila Di ba? Because they are the majority. Now. Bakit? Ito anong masakit sa inyo sa mga tinatanong ni Councilor Dada Reyna? Masakit ba sa inyo na kayo tanungin na dapat maglatag kayo kung paano ginamit at ginastos yung calamity fund na milyon-milyon? Di tapos. Oo. Total, diba? Meron kayong listahan. Siyempre sa gobyerno, Kapaborito Ajay, pagbibili ka ng mga pangsustento sa taong bayan, meron lagi yan resibo. Pag ang gobyerno nag-purchase ng goods, meron lagi yung resibo at merong accounting report. Agauntan. Ito na yung sinasabi ninyo na check and balance. Kaya nga tinatalakay din para di alam ng taong bayan. Yes. Yun lang naman hinihingi niya. What is so masakit about that na kinakailangang maging biktima siya ng politics? Ay, nako. Di ba? Tinatanong kahapon ni Councilor Lino, pangalanan mo, Councilor Dada, kung sino? Di-reviewin nyo yung video nyo. Meron naman kayong video. Tignan nyo kung sino yung mga pumalakpak, tumawa. Di ba? Makikita naman niyo doon Bakit malinaw-linaw. Sila tumawa? Ano yan? Pumalakpak, tumawa kasi, saan? Noong nagsabi ng likdaan niya, imbes nga to likdaan to,
nan Councilor Dada, sa tay concern to, dandamot ko mo na staff to, yun. RJ. Napanood Yes. ko yun. Oo. Tapian jaruntan, at may makapantrabaho na susto. Correct. Na dapat lang. Kasi Kasi meron naman bawat isa. Yes. So in fairness, entitled naman siya sa pera ng gobyerno kasi elected siya by the people, siyempre man si serbid gobyerno, entitled man siya. Kaya singasari ka para turan konsihales. But along the way, lulugton man sa salita, wala anong nung to, wala alikas to. Yeah. Lalo lang walay ang ibagaya, tumabi ka na lang, makinig ka na lang kanto. Aga ka microphone. Aga ka microphone, pero alikas to. Narinig nyo. Parang may side comment. Yes, may side comments na may nagsabi pa, yan ang idol ko, kanto ne. At tapos meron pang nagpalakpakan, nagtawanan. So yun yung mga feeling na naramdaman. Kumbaga nasa loob ka ng klase, nag-iisa ka lang. Sige. Naramdaman ng feeling na yun ni Councilor Dada. Kaya lumong-lumo siya sa sarili niya. Feeling niya talagang aping-api na siya. At pag nakita mo, narinig mong boses niya, kapaborito RJ, ay mangiyak-ngiyak na yung ating konsihala. Ating kongkuta, siyempre konsihal. Elected by the people, agauntan kapaborito RJ. Ay, nako. Kaya, kawawa naman. Sabi nga natin, di ba, kapaborito RJ, you have the numbers na. Tama. Kasi ano man yung kanyang kukontrain dyan, when it comes to votation or yung approval, wala naman siyang magagawa. Pero, siguro, ibigay naman yung kanyang karapatan. Dapat lang. Kasi isa rin siya sa mga tulad ninyong nahalal. Ano ba yan? Wala bang ano dyan? Yung talagang panuntunan na parang civil service, parang gano'n na sumasakop na ang isang entitled na wala ano yan? Nasa jurisdiction na ng kanya ng DILG. Ng DILG. Ay, DILG pala. DILG, Hindi, pero yung hindi mo pagbibigay ng wala kang walang abuse of authority diyan, wala. Yun ang dapat tignan diyan. Tingnan natin, kapaborito RJ, kasi baka diba, pwede. Baka wala bang alloy na sumasakop na yung mga elected mga ganyan official are entitled na magkaroon ng staff? Wala ba? Nasa ng kwan? Kasi parang sa palagay ko wala Kasi kung mayroon, ba't ayaw bigyan? Di ba? Actually, palagay ko meron kapaborito RJ. Ba't ayaw bigyan? At kasama yan sa pundo na dapat nakabudget doon sa budget ng Sangguniang Panglungsod. Oo nga, pero bakit kung hindi bibigyan, pwede? Yun ang big question ngayon, kapaborito RJ. Yun ang pinaka-big question ngayon kasi bakit hindi ninyo bigyan? Binigyan nyo ng iba, binigyan nyo ng staff yung iba, bakit hindi siya? Kasi sa kabuuan ng pagbabudget, merong budget na binibigay sa Vice Mayor's office. At sa Vice Mayor's office, sakop na niya yung mga, 'di ba, yung mga tauhan, kung sinong, 'di ba? Yes. Ilalagay mo diyan ng mga staff ng mga konsihal, 'di ba? 'Di ba pwede ba na nasa niya 'yon? Control, parang gano'n. Kung ayaw. Ang sinasabi nila kasing rason, which is tingnan natin. Which is para sa akin is a very very flimsy reason. Ang sinasabi nila kasi si Councilor siya yung isa sa mga kumontra sa pagpasa ng budget. Kasi yun yung mga personal Yung about yung talagang karapatan. Pwede na hindi bigyan. I don't think so. Pwede siguro kasi hindi binibigyan dapat diba? meron silang wala rason. Silang binabiolate na batas, law about that. Wala siguro. Dahil wala tayong makita kapaborito RJ. Hindi nila naman kasi siguro gagawin. Dahil mahabla naman sila. Yes, ang sasabihin nila dyan, privileged lang yan privilege yun yung kinakapa ko. Pribilehyo lang na pwedeng ibigay. Pwedeng hindi. Nako. So, kaya kung hindi kakalyado, sorry ka na lang. Sorry ka na lang.
Ay, so sila. Saka yun naman yung narinig ko na ginigiit ni Consi Hal Reyna na 'di ba? Binuto naman ako ng tao, parang gano'n. Yes. To serve. Yes. Our kababayan sa Dagupan. Yes. So, Pero alam mo, namang staff, alam mo mag-prepare yes. ng mga agenda mo, ng mga yes, tama yan. Di ba? Gagawa ng report mo, ganun. Gagawa ng report. At saka yung sila pa actually yung anong tawag mo dito, yung manhahalukay na aramay yan. Oo, nagre-research. Yun, nagre-research. Gumagawa ng research. Tawag dyan, researcher. Diba? Dapat meron kang kailangan researcher. mo rin yun kasi pag naghahanda ka ng resolution o ordinance, kailangan mo talaga ng researcher. Saka hindi lang solo yan, ang trabaho mo as lingkod ng bayan, hindi lang solo magpanday na lay. Yes. Meron ka rin mga obligation na yung mga pinupuntahan. Tama. Now, what is very ironic pa, kapaborito Ajay, lalong-lalo na dito sa lungsod ng Dagupan, we are telling every student in every school na wag mambuli. We are telling that. And no less than the chief executive is advocating that, kapaborito Ajay. So dapat sila yung maging magandang ehemplo dyan. Yun. Bakit? Siguro kung nakikinig kayo, pwede naman kayong magsalita. Tumawag sa amin 0945-183-4345. Ito 4352. Kasi baka sinasabi nyo is parang hindi naman namin yang ginagawa, hindi naman namin yang action or intention, pero malinaw di ba? Malinaw. Yung mga nangyayari. Crystal clear. Oo. Hindi mo ipagkakaila, kapaborito RJ. Ay, nako. Magpapatuloy po ang lignay balay, kaya rin inasarang pakabat, tanpay mano, malalapunit saray, manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Oras na natin, alas 8:04 na po ng umaga. Kaulap kan tabi ni Siyempre Likna Bali sa magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariran kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Oy, hello and good morning kay Madam Emma Alipio na Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Untan matad kina Nanay Conching, yamanderang mambabanta iranatan kapaborito RJ. Abit lakmat lara, idamay kumatlara may single ladies ni Arumditan at Barangay Basing, Binmalay, si Nanay Bihing, si Madam Perla, tan si Kagawad Esperanza. Oy, Yan. kaya Ate Tess at Kuya Boy, Baranda, good morning at mga staff ng inyong Japanese restaurant. Meron na rin yung sangay sa Binmalay, dyan sa malapit sa malaking ospital. Gusto ko yan, Japanese restaurant. Food. Oh, Japanese food. Diba? Ate Gusto ko Tess, Kuya Boy, good morning. Yung tuna, yung salmon, yung isaw-saw mo may toyo na mayroon siyang wasabi. Wasabi. Pagka nakain mo yon, wala kang masasabi. Anakasang. Talagang anagasang. Alam mo yung salmon. Yung salmon. Pink salmon. Yun. Yun. Ay, mana naman kapaborito. Ay, okay. Manilo lang kay susto. Yan, siyempre good morning din kay Madam Ja. Madam Ja? Madam Ja. Barangay Basing din. Ay, si Madam Ja. May kilala kong Madam Ja. Diyan din sa may simple ko, si Madam Ja. Oo. Si Gaspar family diyan sa Kalit, Binmalay. At kay Cap Will Soriano, nalasing ako kay Romulo Cap Will, good morning diyan sa Barangay Papaguyan. Mapasyal natin minsan, kapaborito Joseph. Gusto ko mapunta rin dyan sa Papaguyan. Siyempre, maraming mga magagandang balita. Gustong-gusto nila yan. Lang kapaborito, RJ. Kapwil. Yung Barangay Papaguyan, dyan ba yung paggawaan ng mga, alam mo yung may daan niya, lumang dalig? Yung lumang gulong. Yung ginagawang upuan. Hindi ko alam. Hindi ba dyan yun? Barangay Papaguyan. Baka gusto yung bumili ng dalig. Yung pinaglumaan kong dalig. Kapal pa yun. Sabi naman ni Sir Jerome, belated happy birthday daw kay Atty. Heidi Sanchez Soriano Pacheco. Oy, Attorney Heidi. At yung, alam mo yung housing dyan? Yung housing dyan sa Papaguyan, sakop niya yun eh. May balita tayo na inaayos na rin at baka maibigay na rin. Finally? Finally. Thank you naman. Long overdue na yan. Kasi nandyan lang na ayusin na lang siguro at ipamahagi na lang at nang mapakinabangan. Mabuti at, naman, naisip mawala nyo. Na yung mga eyesore. Yes. Mabuti naman, naisip nyo yan kasi alam po ninyo, ang bahay na nasa pundo ng gobyerno yan eh. Sayang. Hindi pundo ng isang tao yan. Oo. Pundo ng gobyerno yan na dapat pakinabangan na ng ating mga kababayan. At saka yung purpose, napakaganda. Ay, mapalad nga sila dyan sa Binmalay sa location ng kanilang housing. Bakit ka mo? Nasa very nice. highway. Yes.
nasa highway, tapos sa tapat nila, andyan pa yung pag-core building yung na napakaganda. Evacuation center po yan. Di ba? Ang ganda. Tapos katabi nyo pa yung dam site. Sana malinis. Malinis. Saka may plano dyan na kahit talipapa, parang palengke, parang ganun. Ayon sa ating nakuha impormasyon, maganda kasi yung lugar. Yes. Siguro sa pagpapatuloy ng di ba, ng panunungkulan ni Mayor Pet, dahan-dahan 'yan. Alam mo kasi kapaborito Jay. Kung pupunta ka kung taga Bapaguyan ka, taga Tony Ram Aroma Parayao, Tampalias, Palyas, tagatan ka, Lacanid Bali na binmali araw dawilay desert. Natapen mga liw kani. So, nararapat lang, actually, merong talipapa dyan sa may barangay sakop na ng San Carlos. May talipapa yung banda na dito, dyan. yung naging biktima si kaibigan natin, yung kumandidato Sir Pokis, di ba? Diyan yung area. Si engineer. Kung saan na-hold up, di ba? Nakuha yung motor. Yes. Yung area yan. So, maganda na magkaroon din ng talipapa dyan as an alternative. Mas malapit puntahan ng mga taga dyan. And very ideal talaga yun kasi along the highway. Yes. Very ideal yun. At of course, siyempre, we cannot escape the fact that ang arkitekto niyan, i-disregard nyo lang, pero let us give credit to where credit is due. Yung after all, at nag-isip yan. After all, hindi naman na siya part ng politics. Hindi na. Just giving him the credit where that he deserves. But that, kanunutan actually. Yes. And we are speaking about former Vice Mayor, former Mayor, Sammy Rosario. Di ba? Ang kagandahan dyan, yung pinagpapatuloy ngayon ng administrasyon. Yun ang maganda. Yung mga kaisipang yan. Actually, yung barangay hall ni Capwell, si Mayor Pitt nang nagpagawa. Ang ganda. Maganda pagkaganyan. Talagang gusto kong magandang pangatawanan ninyo yung political battle cry ninyo na ano yan? Bayan muna. Bago? Yes, sarili. Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Labrador, Pangasinan. Good morning kay Mayor, former Mayor and former Vice Mayor Sammy Rosario. At sa mga kaibigan natin dyan sa Bugalyon, Pangasinan, sa Salumagi, namin nakikinig. Ito, reaksyon, liknaan damat kapaborito about yung tinalaki natin kanina. Sabi niya dito, parang sa sangguniang bayan din sa Binmaloy, kwanto. Kinakawawa si Consi Ariel. Maski isang committee, wala siya. Lahat ng resolutions niya, walang seconded. Tinatawanan pa siya. Nako. Kasi opposition. Same story ito Ay, nga pala, nag-isa rin dyan sa Binmalay, si Consi Ariel. Yes. Pero naninindigan pa rin. At sa alam niya, tama, tulad ni Councilor Dada Reyna, talagang, di ba, hindi siya yung binoto na porke amay tawag mo mambukbukor at amay mampakutimagla. Hindi. Di ba? May mga ganun Gabay ko tayo pakutimag. Mampakutimag. Alam mo yung Pangasinan na yan? Yung hindi gumagalaw. Hindi gumagalaw. Impakutimag to, kunda. Kumbaga sa English, stagnant. Yung nandun lang. Singa ingaton labat niya bato, ranto. Kasi ingaton niya barang. Wala kasing wala naman siyang magagawa. Alam niya yon sa sarili, kaya hindi na siya umimik. Pero yung mga binabanggit natin, hindi. Talagang fighter din. Yes. Pero hindi naman sa fighter na lumalaban na palaging nag-object or kundi yung kanila namang mga sinasabi is meron namang kabuluhan. Yes. Diba? Pero sana kapaborito RJ, bigyan din siya ng respeto ng kapwa niya doon. At kung makabuluhan naman yung kanyang resolutions or ordinansa na makakabuti naman sa bayan, bakit hindi ninyo suportahan? Ito ang napakasama sa atin dito sa Pilipinas. We cannot set aside yung personal differences natin. Di ba sabi nga nila, dapat mo na isang tabi mo na yan. Dahil ang nasa front mo na ngayon is yung pagbibigay service sa tao. Yun na yung parang focus. Yes.
dapat sana, public service na yan, kapaborito Ajay. Pag public service na yan, kung ano yung makakabuti sa mga kababayan natin, yun ang gawin. Ang masama dyan, talagang... I-set aside nyo na yung mga individual differences mabuti yan. kung nag-iisa na nga, pangit na hindi mo ta. May kontrolon to kayo, mambubukor, hindi mo ta. Noontan. Noontan, pero hindi po pwede. Pero kung si Aril, hindi mo, parang gano'n. Hindi naman po pwede. Yes. Yung wag naman. May sabi, bukor mo, dyan salitan Pangasinan, Dumatic, uulangan mo kami, parang gano'n. Alam mo yun? Mo kami uulangan yes. Di ba? Majority kami, uulangan mo kami. Parang hindi naman ganon, di ba? Hindi naman siya ganon eh. Okay. Kita mo naman sa personalidad ni Consi Ariel in fairness doon sa tao. Kaya nga nakabalik siya eh. Kasi maganda yung ugali niya. At maganda yung performance niya. So, bakit naman kinakailangang iwanan niyo siya, tinatawanan pa, tapos maging daw siya, hindi siya binigyan ng staff. Ay, nako. Bakit ganun? So, nasa pala yun? Prerogative pala yun ng prerogative ng, actually, ng executive. Ng vice. Kasi pundo niya yun. Ng vice at saka ng... Vice yun, vice kasi siya nag-prepare ng pundo nila eh. Natanong nga natin si Vice Mayor Taktak mo Mamenta. Good morning, sir. Yan. Ay nako, kawawa naman sana ang isipin na lang natin kung makakatulong sa taong bayan o hindi. Yun na lang pinakamaganda siguro para sinasabi ni Sir Jerome? Proposed provincial resolution congratulating SP member Philip Chodor Cruz on his election as Regional Public Relations Officer. Regional. Of the National Movement of Young Legislators o NMYL. Okay. Regional. Regional. Siya ang PRO. Congratulations. Board member. Namamayagpag yung mga board members natin sa segundo distrito. At speaking of diyan sa Sangguniang Panlalawigan, maganda yung mga sinusulong ni board member Jerry Rosario. Natalakay pala yung no billing policy. Baka makapanayam din natin sa masusunod na araw. Pero nung nabasa ko yun, yung no billing policy, dati na yan. Dati na yan, nung panahon ni Gubama. Siya yung unang nag-implement yan. Baka hindi pa ni-implement sa ibang lugar. Na-implement na yan. Sa naalala ko yan. Government hospitals natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil tulad nga ng sinasabi niya na hindi ko makalimutan, anap kalatay sang kairapan niya to. Abi padre di pamilya ni man sasakit yang kapoy na pampahospitalan to ya libre. So nalapon nun sa man di man parang hugot. Kaya nagpursige na, di ba, gawing no balance policy pala yung ating mga government hospitals. And now parang yun ulit ang ipapatupad. Which is maganda. It is talagang makakatulong lalo na sa mga kababayan nating mahihirap. Yes. Maganda po 'yun. Walang walang ampay-ditan. Maganda 'yan at gawin po ninyo 'yan at ipagpatuloy po ninyo. Yes. Sana nga, kapaborito RJ, para hindi naman masyadong kawawa yung ating mga mahihirap mga kababayan. Kasi nagugat yan dun sa ewan ko sa mga DOH run hospital natin. Baka dito sa Region 1, libre na rin. Pero may basyan yan. Hindi naman yung nakikinig ka, meron kang kaya, magpapalibre ka. May kategorya yan. Kung talagang indigent ka, iba, wala ka nang problemahin dyan. Yan. Pero kung may kaya ka naman, nandyan yung doktor mo, gusto mo dyan. Meron naman kasi yung private room, di ba? Meron naman yung semi-private dyan Yung kung todo aircon, pati may sarili kang CR doon sa kwarto. Siguro yung mga yun, iba rin yun, di ba?
Kasi manusilan lara yung Kaya- lahat. No libre lang namin. Oo, kaya nga sabi nila Oo. kapaborito RJ, tama lang na nandyan si board member Oo. Jerry Rosario kasi he is actually a doctor by profession. Mhm. So dapat lang nararapat sa kanya yung Committee on Health para mapangalagaan niya yung pangangailangan sa health ng ating mga kababayan dito Yes. sa ating lalawigan ng Pangasinan. Dati hindi sa kanya yun eh. Mm. No, pero ngayon binigay din sa kanya yung chairmanship Oo. ng Committee on Health. Very nice. And siya nga pala, good morning kay Councilor Randall Bernal. Ay, good morning, sir. Bakit ka mo? Good governance? Yeah, nabanggit ko si Mr. Good Governance kasi may nabasa akong artikulo kapaborito Ajay na gagawin na raw ng Department of Public Works and Highways. Oh, hindi PWH. Oo, ang construction ng riverbank protection structure sa likurang bahagi ng tinatayong Sangguniang Bayan Building sa tabi ng Lingayen Municipal Fiseport. Diyan sa sa may diba? sa may papunta doon sa common terminal. Yun. Kasi if you could remember it Harapan right. ng ng provincial Hospital. yung DSWD. Oo. Provincial Hospital. Yes. Saka yung PDRMO. Andyan na lahat. Nakailirang mga yan. Yes. At ng PCSO. Yan, dyan din. Oo, dyan din. Kasi kung maalala nyo, kapaborito RJ, mga kapaborito, merong vlog noon si Councilor Randall. Si Jonathan ata. Councilor Jonathan, yung pinakita niya na yung tinatayo na nasa nadalap. Adalap. Oh. Bukod pa doon. Bukod pa doon. So magkasama sila ni Councilor Jonathan. Feature nila yon na dapat sana mabigyan ng proteksyon. Yes. Yung bagong building, yung riverbank na yon, mabigyan ng proteksyon para hindi masayang yung pundo ng gobyerno. Kasi kapag kayan nasira, matimubagtan, iaanod, nakusukos, iaanod ng dulap, ng tubig, yung bagong building, sayang muli. Pera ng madlang people. Yes. Kaya dapat protektahan natin yung structure na yan at ito na nga, nagbunga na yung kanilang pagbablog. Healing kapaborito Ajay, na aayusin na yung riverbank. Yun. Kasi yan yung sinasabi natin na constructive. Parang criticize. Tawag imano lang yan eh. 'Di ba? Hindi ka naman pagka mayroong kang mga na-expose, may expose binabanatan mo na hindi naman. Yan yung parang pagpaalala, tawag imano. Tulad yan, 'di ba? Pinakita nila nung dilap yan nakita ko yan tapos binlag nila na ba't dito papatayo di ba nakikita nyo dalap so mayroon ng aksyon. Meron ng aksyon. Yan ang kagandahan dyan. Pagka na-feature mo, ina-actionan. Yes. Sana ma-actionan na rin yung water treatment facility dyan sa Maya Playa na na-vlog din ni Consi Randall na kini-question din dahil nasusan ng 10 million pesos parang hindi napapakinabangan. Sayang yun, 10 million sayang din. Well, sayang 10 million din. is Pero 10 yung million. Daiwonti may intensyon. Tapiano na inda na potable yung magandang tubig yung mga residente diyan. Which is yung purpose is good. Very good. Very good. Pero yung maintenance at yung operation, yun ang hindi very good. At sana nga kapaborito RJ, gaya ng sabi mo, ano na yung word na nabanggit mo kanina, nabalang kanunutan ko. May magkaroon ng investigation ba yun? O may talagang makita na walang mali sa ginawa? Idudugtong ko sana to kapaborito RJ kasi maalala mo yung mahihiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Si PBBM dyan. Di ba? Kasi pundo ng taong bayan. Yes, na nakafocus siya ngayon sa mga flood control projects sa buong Pilipinas. Pero hindi pa ata pinangalanan yung mga kontraktor. Pero alam mo, kapaborito RJ, meron palang 10 probinsya sa buong Pilipinas. Yung walang flood control, walang flood pero no. Meron sila with the most number of flood control projects. Ibig sabihin, dito sa mga probinsyang ito, napakarami na mga flood control projects na ini-implement. Kasi yung isa rin na found out niya diyan is may mga pinunduhan
nilatag sa mga iba't ibang probinsya na parang hindi naman kailangan na magkaroon ka ng flood control doon. Di ba? Kasi wala namang flooding. Parang ganoon. Ba't may kaya mga nga, nakapundo doon? So, yun ang kanyang kine-question. Kaya nga sabi ni Pangulong BBM, kung sakali, hinihimok niyang taong bayan, kung sakali na may makita kayong palpak sa mga flood control projects ng DPWH, isumbong nyo sa Pangulo. DPWH pa rin niya. Pero separate yan sa mga ano. Kasi di ba may flood control tayo, head. Yung dyan sa saan ba yun? Yung nagpa-function pa ba yun dan sa Rosales? Rosales, di ba? Oh, di ba nagpa-function pa ba yun? Yung dating yung mayor na ngayon, di ba dyan galing? Oh. Di ba si yung pero dating engineer din, kilala mo si mabait na engineer si wait lang. Si engineer Hines, di ba siya yung head sa flood control? Di ba may ahensya na talagang intended for that kaya lang hindi ko na alam kung active pa yung office na yun, Bakit nasa pero on top of that kasi DPWH. Okay. Kaya sila yung implementing agency. Tanungin nga natin yan para sigurado. Ito, pangalanan natin. Alin yung mga top 10 provinces with the most number of flood control projects? Number 1 is Bulacan with 668. Ay, alam mo dyan sa Bulacan, may area dyan na talagang yung kahit na agula, danom ni. Swamp area. Yan yung paunlad dyan sa kaboundary niya yung Pampanga, di ba? Yes. May mga lugar dyan. Napuntahan ko na yan, actually, kapaborito RJ. Dyan namumugad yung mga wild birds. Kasi talagang tubig. Yung mga bahay nga dyan, nabando na Yes. Dahil talagang wala na. Tubig talaga dyan. Tubig na. Sige. Pangalawa, number 1 is Bulacan. Pangalawa is Cebu with 414 projects. Ibig mong sabihin, binabanggit mo yung pinaglagakan. Yes, top 10 provinces na to. Malalaking pundo. Yes. Number 3 is Isabela, 341. Number 4, our very own province of Pangasinan. Ilan? Magkano? 313. 313? Yes. Projects. Project. Flood control projects. Number 5 is Pampanga with 292. Number 6 is Albay, 273. Number 7 is Leyte, 262. Number 8 is Tarlac, 258. Number 9 is Camarines Sur, 252. And number 10, Ilocos Norte, 224. Yan yung mga top 10 projects, flood control projects. Mayroon yan yung naalala ko na yung ADNO flood control, di ba? Ayun, ADNO flood control. Yan. So ayun, di ko na wala na activity yun yung ADNO flood control, wala tayong nababalita. Sino bang head na ngayon doon? Ewan ko nga kung sino na Pero yung nabanggit mo Pangasinan, siguro Pangasinan isa na yung natubag dito. Isa na yung natubag dito sa may hindi sa barangay Tubag pero natubag diyan sa kasi Santa Barbara. Kasi yun kapaborito. Hindi pa tapos. Tapos yun ang ongoing daw yung construction kaya pa. Kaya kinusukos na So walang parang agmuot na total may kontraktor asabilan ti sigsigang parang nagtanim ka ng palay anihin na nga di ba hindi pa nasira na ng bagyo yun naman di pa tapos yung construction. Okay, so parang yung may justification bakit nakusukos. Okay. Hindi naman atubag. Hindi man atubag. Kusukos lang. Pero inaayos na rin in fairness din sa contractor. Okay. Sa kwanto ay nan walay ang ibas nga naliknaan to. Good AM bro. Antam si Vice Mayor. Saan yan? Vice Mayor. Sige. Okay. Sige. Sino yan? Vice Mayor? Diyan tagupan ko na. Meron siyang, ano yan? Liknaan yan. Ako lang basan. Brother, medyo Paul. Paano? Sige. Baka mayroong personal mahirap na. Mahirap na. Bulong mo na lang. Bulong ko na lang i-share ko na lang kay partner RJ mamaya.
Kasi may limitasyon naman sa pagbanggit ng mga salita para hindi naman mahirap na. Hindi, nakaka-offense naman dun sa... pero okay brother galing. Good morning. Good morning sa'yo. Siya nga pala dito sa Dagupan, activated na po yung 911. Ang sabi ng bagong hepe dito, bago na naman ang hepe natin kapabrito si Police Lieutenant Colonel Lawrence Ket Kalub. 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 Kalub o Kalub? Kalub. Ano? Kalub. C-A-L-U-B. Kalub. Kalub. Kasi may welcome party yan nakita ko. Nakita mo yan? Sabi niya, wag nyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyong mga telepono. Di ba mayroon na yan, 911? Dahil 911. Yan yung sabi ni Sir, my idol, Torre. Yes. Di ba? Torre, di ba? Yes, si Torre. Si Colonel, General Torre, sorry. 3 minutes. Yeah, General Torre. Just dial PNP Chief General Torre. 911. Yun. Di ba mayroon yan sa Lawak noon, si Vice Mayor, 911 din ba yun? Si Vice Mayor, Attorney Nelson Gayo, former diba? Vice Mayor of Lawak. Malaking tulong yun. Yes. Ba? Mayroon pa ba yun hanggang ngayon? Tinuloy ba yun? I Sino bang bagong Vice Mayor dyan? Wala tayo balita dyan sa Lawak. Oo. Yung 911 alert. Parang initiated by former by, Vice Mayor Lawak, Attorney Nelson Gayo. So ito naman, sa Dagupan. Nababanggit ko kasi kapobrito RJ, kasi mukhang ang Dagupan lang ang nagpapasabi sa publiko na may 911. Mayroon 911. I-dial ko nga, subukan ko. Sa cellphone pwede? Basta dial mo cellphone, 911. Basta dial mo may lang load yung 911. Basta may load kayo. Mamaya, kung walang load, okay ba? Hindi. Dapat may load ka dyan. Di ba? May pantawag ka. Sige. Kaya sabi niya, dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Hindi pwedeng yung maririnig mo cannot be reached. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Kasi emergency yan. So, kailangan na active palagi. So kahit magkasabay yung tawag, magre-ring ba yan? Siguro. Di ba? Kasi kung minsan busy, di ba? Salamin din natin. Pero mabuti at may ina-anunsyo na ganyan na mayroong matatawagan yung publiko sa oras ng kagipitan. Sige nga, 5 minutes. 5 minutes. Sir Joey, ilang minuto nakapag-response ang mga kapulisan natin nung nalaglag yung... kumusta na pala yun? Yung kaibigan natin. Oo, yung nagtatraffic sa atin dyan pag lumalabas tayo. May tama yun di ba? Oo. Sinong pamilya yun? Hindi ko rin alam Palaboy kasi dyan mga kapaborito. Anong nangyari sa kanya pala? Ang sabi ni Sir Joey... Palagi niyang inaakyat yun. Yes. Yung anak This time, hindi siya sinuwerte. Inakyat daw niya yung poste na hawakan niya yung live wire. Nalaglag. Tumalsik siya, nalaglag, tumama yung ulo sa simento, medyo may dugo. So, sabi ng mga naka-observe, ay maswerte lang nung nabilay ni Kwanda. Hopefully sana makapag-survive pa rin kahit papano. Kasi mabait naman, hindi nananakit yun. Hindi nananakit. Kaya lang, talagang mahalata mo na may tama. Yes. Kasi traffic to ka Yung kanyang, yung action, yung kanyang sinasabi. Yes. At palaging umaakyat. This time, hindi siya naswertihan. So, kaya nagkaroon tayo ng sa tapat power mismo, shortage sa tapat kahapon. Natin, diba? Sa tapat mismo. Alas 6 ba yung gabi? Hapon pa. Mga alas 5 yata. So, tingnan natin. Nakapag-response ba sila ng 5 minutes? Kasi kailangan. Within 5 minutes. Yun kasi yun ang sabi ni Kwani. Sabi ni Chief PNP General Sana Torre. mayroon din sa mga CDRMO, PDRMO kasi sila yung responder diyan sa mga aksidenteng ganyan. 5 minutes lang. Dapat sana 5 minutes din. Siguro depende sa layo. Yes. Di ba? Pero siyempre 5 minutes is 5 minutes. Yun ang maximum na binigay ni PNP Chief. Kasi yung siguro ang sagot doon sa whether sinabi malayo ko, or malapit. Ako na rin ang sasagot doon sa depende sa malayo. Siguro mayroon silang yung moving patrol. Ayan. Di ba na pagka tinawag mo sa 911, alam nila kung sino yung kaagad pinakamalapit. Yun. Na patrol car. Yes. Doon sa area. Parang sa rin yan, sa sa taxi, di ba yung magbubuking ka? Di ba yung pinakamalapit? Yes. Alam mo, nagpabook ako.
Nandito ako sa Manila kasi wala dito di ba? BGC parang gano'n, no? Anong address mo? Meron nang kung sino yung malapit. Kasi may monitoring sila di ba? Meron. Sa kanilang grupo. At saka yung mga Grab, merong police precincts. Sana ganun din sa police. May mga police precincts sa mga barangay, so siguro high-tech na kaya nga nila nasabi na iniutos ni General Torre na within 3 minutes or 5 minutes, 3 minutes, nandyan na kami. Yeah. Kasi ibinasi din doon sa kilos ng mga masasamang loob. Alam mo ba, na sa pag-aaral ng mga pulis, alam mo yung nangyayaring huldapan, yung niluluban yung mga jewelry store, mga martilyugang noon. Ginagawa nila lang yan in just pag lumagpas ka ng 3 minutes pala dyan, huli ka na. So pinapractice din ng mga masasamang loob daw na gawin within 1 minute. Mabilisan. So yung pag-responde parang pelikula yan kaya yung pag-responde din, binasi din doon. Kaya kailangan in 3 minutes, nandun ka na. Dahil pag lumagpas ka dyan, wala ka nang abutan. Bakas na lang, bakas. Yes. Ito pa mga kapaborito, tuwang-tuwa po si Pasig Mayor Vico Soto. Dahil binisto na ni Pangulong BBM yung mga 15 contractors na may pinakamaraming flood control project sa Pilipinas. Talagang sumambulat na yung kanilang mga pangalan. Actually, babanggitin natin, kapaborito RJ. Ito, Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation. Pinapakinggan ko, baka may inaabangan ako. Baka may kilala ka dito. May kilala ko, sige. Ano yung pangatlo? Timothy? St. Timothy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, EGB, Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Top Notch Catalyst, Centerways Construction and Development Incorporated, Sunwest Incorporated, High Tune Construction and Development Corporation, Triple Eight Construction and Supply Incorporated. Triple Eight. Okay. Parang familiar to Royal Crown Monarch Construction and Supplies Royal Corporation. Crown. Parang alam mo kaya ko pinapakinggan. Alin kaya diyan ang pagmamay-ari ni Congressman, ni Mayor? Sige. Sino nga dito? Wow Builders. Wow. MG Samidan Construction. Ano yun, MG? MG. As in memory gap. Akala ko MJ. MG. Kasi yung MJ na kilala ko, wala nang kilala. Sige, tuloy mo. LR Tiki Builders Incorporated. Ano? LR Tiki Builders Incorporated. Road Edge Trading and Development Services. Yun po yung mga top 15 na mga contractors na sabi ni Pasig Mayor Vico Soto, ang isa po dyan ay pag-aari ng pamilyang nakatunggali niya noong nakarang eleksyon. Yung Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at St. Timothy. Ito naman kasi wala namang masama. Dahil hanap buhay nila yan. Siguro yung iimbestigan dyan, kung naipatupad ba, kung nagawa ba ng tama at hindi substandard yung mga proyekto. Ang balita ko nga, nagbo-voluntaryo mangunguna sa investigation si Mayor Vic Soto. Hindi. Sino? Si Mayor Magalong. Ay, doon sa kanyang nasasakupan siguro. Hindi, buong Pilipinas gusto niya. Pilipinas gusto niya. Okay. Para at least may pakita sa publiko na talagang kung ano yung inilaan na pundo, nagagastos ng tama. Be transparent. Para kasi pagka sinabi mo na contractor, kahit binanggit yung mapangalan ng mga yan, hanap buhay nila yan di ba? Pero, sino sa kanila ang parang kakutsaba, di ba? Nung mga nasa ahensya o kaya nagpapatupad yan na substandard. Maalala. Yung proyekto. Bakit substandard? Diyan na mag-a-apply yung binulgar din Mayor Magalong, di ba? Kung saan napupunta yung
inilaang pundo na 40%. Actually, kapaborito, RJ, diba? Yes, yung pagbubulgar ni Mayor Magalong na may mga mambabatas na involved, sinusuportahan din niya ni Senador Panfilo Lacson, ni Senador Erwin Tulfo. Diba? Anti-corruption ng mga yun Sinusuportahan nila yan. Nalala ko, Senador Lacson, di kumuha ng PDAF yan noon. Siya lang, tanging senador. Yes. Ayaw niya ng PDAF. Sinasabi nila na may talagang mga miyembro ng House of Representatives na directly involved sa pangungontrata sa mga projects within their district. Which is hindi tama. Bakit? Conflict of interest. Yun ang malinaw, no? Conflict of interest. Diba? Ngayon, kung may mga proyekto, ganun congressman tayo. Subcontractor. May solong contractor yan. Tapos ang dami ng nagiging Korean na sila, citizen. Bakit? Mayroon na Korean. Meron Korean. Diba? Maalala mo pa yung binulgar ng isang mayor na nakasungkit siya ng pundo. Pero siya mismo ang nag-workout para makasungkit ng pundo para sa isang proyekto sa kanyang lugar. So alam nyo, yung mga... Nung i-implement na ng departamento, bukod doon sa porsyento ng departamento, nanghihingi yung congressman. Di ba? May mga ganyan ng issue. Di ba? So yun yung dapat malinisan. Diyan imbestigasyon, yung mga ganyang paniniwala, mawala. At malinis din ang pangalan na kung sino man sa kanila. Yung talagang involved yan. At matira lang yung talagang malinis. Tanong ng kumpare kung manginginom. Meron bang matitira? Meron naman siguro. In fairness. Dahil meron mga tapat talaga. Di ba? May mga siguro, mangilan-ngilan. May mga... involved yan, di kwan. Mahalata mo kasi kapag makapoy may pundasyon na project because madaling masira. Konting wasiwas ng halimbawa ng daluyon nabagbagla. Kaya nga sabi nga ng kumpare kong manginginom pagka abong pribadutan matibay pero no gaway gobyerno kwanto lupok kwanto. Di ba? Pag pinunduhan da noon gobyerno medyo mas matibay yung pribado. Dahil siyempre, abong mo, di paulitan mo, di ba? Singa aliw-liwan di paranta na. Yes. Gele pero, ito. Pero, kinbalot, si Katoy nagagawa, di ba? Kasi yung nga sa ibinulgar ni Mayor na Magalong na may mga porsintuhan, di ba? So nagiging substandard. Imagine sabi nga maalala ko sinabi ni Senador Panfilo Lacson, at least 67 members of the House of Representatives. Sila na mismo ang may alam di ba? Pero hindi pa pinapangalanan. Hindi pa pinapangalanan. 67 members. 67 members. Ang involved. Yun. Sila na mismo ang nagsasabi. Mga sila kapwa na yung nila mambabatas. Yes, sila na yung sinasabi ni Senador Panfilo Lacson na contractors of their own government-funded infrastructure projects. Di ba? Kaya dapat kumilis din yung ibang mambabatas para malinis yung kanilang, di ba, hanay. At maitsapwera sila doon sa mga, di ba, pinagdududahan o kaya involved yan. Pero baka sasabihin bago ako maging mambabatas or congressman or mayor or ano pa man trabaho ko na yan, kontratista na ako. Anong masama doon? Siguro diyan mag-a-apply yung conflict of interest pagka doon sa lugar mo. Dahil pwede ka naman, di ba? Kasi pwede ka naman magkontrata. In fairness, Oo. Kahit kung negosyo mo yan, kung negosyo allowed naman by law, pero not in your own turf. Yun, tama not yun. In your own pero turf. Pero pagka doon sa lugar mo, yun yung conflict of interest. Yun. Kasi siyempre, nagagamit mo yung... Ikaw ang namumuno doon Oo. Nagagamit mo yung posisyon mo, influensya mo. Para makuha mo yung project. Nako, nabasa ko yung post ni Councilor Ariel de la Concha. May post siya. Saan? Patungkol saan? Sa puntong ito, I will rest my case. Malinaw na kahit masakit, dapat din po sanang masanay ako. Kwanto?
Masanay ako na siguro dito mismo sa loob ng sanggunian, ako ay pagtatawanan, pagkakaisahan, at madalas ipapahiya. Ako na lang po ang uuwi ng may bigat sa puso, pero buo ang prinsipyo at tahimik ang konsensya. Hindi, pero pagka siguro no pangkamongan, why not na sumama, pero pagka kung may questioning ka diyan, nasa alam mo hindi tama, then pagpatuloy mo yan. Yes. Ang sabi pakita nga, mo na yes, may paninindigan. Yan. Tama. Sabi nga ni Councilor Dada doon sa post niya, kapaborito Ajay, wala man akong staff, hindi man ako kinikilala bilang minority representative, pero hindi po ako mananahimik. Pero may opisina naman siya. Meron. Pero siya lang mag-isa. Siya lang mag-isa. Ano yun? Sino nga asikaso sa kanyang mga papel? Oo, yun. Siya na rin. Siya na rin. Ano yun? Pwede ba yung ganun? May singa, may nako. tinitikis ka nila. Parang ganun. Tama ba yung term? Yun. Tinitikis ka nila talaga. Yun na yung tatakbuhan yan, kapaborito Ajay. Ay, nako. Sana naman wag. Di ba? Tayong mga Pilipino, mapagmahal, mapagkumbaba, at makatalos. Agauntan kapaborito Ajay. Bakit hindi nyo gayahin yung mga na nagdidibatihan, pero pagka nasa labas na panyero pa rin, di ba? Pero pagka nasa husgado, talagang mambabangalan mo tira, pero kapaway nananatili pa rin. Yung kanilang, di ba, pagka panyero, di ba? Parang gano'n. Sana kapaborito Ajay. Dapat sana gano'n dahil dyan lang kayo, pero di ba? Huwag kayong masyadong ma-personal. Ano ba yan? Tignan niyo si Mr. Ramon Ang. Negosyante po yan. Hindi naman siya politiko, ha? Pero dahil mahal niya ang Pilipinas, diba? Binuboluntaryo na niya yung sarili niya para ma-resolve yung problema nila sa pagbaha sa Metro Manila. Buong diba? Metro Manila. Antikwanto. Sige, kasi sa problema, kaya tayo binabaha, yung mga waterways, tinakpan, pinatayuhan ng mga building, ng mga structures. Paano gagana yun? At ang lamay, kasi may mga, ito aminin natin, may mga mentalidad, hindi naman tayo para parehas, may salita, akulatang problema. Di ba? Yes. Problema dalatan. Importante, siya, komportable siya. At hindi tayo makakasara ka, kulatang problema. Gawak, pero, problema dalatan, problema ay gobyerno latan. May mga ganun kasi na mentalidad. Pero hindi nyo nare-realize yung problema nila later on magiging problema mo na rin. Dahil apektado ka. Bukor mo ba? So, pag bukor mo limang bibilay di tanay. Lante. Di problema mo la. Apektado ratay kabenegan mo di ken batikan dalatay lugar mo, bukor mo la sige pa. Hanggang singa mo ay susili. Kaya sa kwanto, araratan sin papalagay yan eskwilaan ditan tapaw na estero mga liwalay dalin tamang paalagayak na eskwilaan. Bakit kasi? 'Di ba? Yun kasi ang problema. Bakit binigyan natin ng tinatayuan natin ng structure yung mga waterways na yan? Yun yung dinadaanan ng tubig. Dapat hindi natin binalahura yung waterways na yan. Parang may sinisinya si Kwan. Ano yun? Ano? Off the air tayo? Sige lang. Okay lang. Sige, tuloy. Nasa Facebook ay, komersyal. Komersyal? Nakalimutan na natin. Ang sarap ng usapan natin. Sige. Hindi tayo ng komersyal. Nakalimutan ko kanina. Magpapatuloy pang Likna Ibalik. Kaya rin na sa pagkabatan pa imano. Malalapunid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Araratan. Oy. Siyempre, Likna ay bali yung popular natin talagagi. Kolop kantabi ni siyempre sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Kana sa magtarulingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Wala may abasa kya mensahe ng Pope Leo XIV ka paborito, RJ. Ni paakarad sa may imbangat ng Saint
tawag to, Saint Augustine. Anto may imbaga to ng Saint Augustine. Say kwanto, to make the world a better place, we have to start with ourselves. Say gabay to ni baga, tapen marakap, so saya bundon panayaman tayo, magkaroon tayo ng inner transformation. Inner transformation. Medyo kintambalat sa gabay ito yung baga. Inner. Focusing on personal growth, humility, and seeking truth within oneself. Ito yung mga essential steps. In short, seeking truth. Ugali. Kaya nga sabi natin kapaborito, RJ, no gabay tayo unaligwas, so bali tayo, malapod si katayo mismo. Natansirin, kaya nga every now and then, no wala may panahon na eleksyon na gauntan kapaborito, RJ, sagay ipurpurok tayo naynay, paulit-ulit, hanggang magiging makulit na tayo, pero paulit-ulit pa rin, na yung kinabukasan ng ating bayan nasa inyong mga kamay. Yes, at kailangan yung paggali natin at respeto, yun ang ibig sabihin dyan. Kaya tayo nagkakaproblema because hindi tayo nag-iisip. Saka yung pagpapahalaga sa yung sarili at sa yung kapwa. Yes. Ano lang yun. Kaya dapat kung tuwing eleksyon, mamili tayo ng tamang mamumuno sa atin para maging maayos ang buhay natin. Ito na. Eleksyon na yung sinasabi mo. Oo. Ngayon napipirman daw ni Presidente Bongbong. Pinakakaabangan niya kapaborito. Di ba 12 ngayon? Yes. Ito na yung sinasabi nila. Abangan ninyo hanggang mamaya. Pero hanggang ngayon, wala pa rin pong sinasabing Malacanang. Sa mga oras na to. Sa mga oras na to. Baka hanggang mamayang hapon. Tingnan natin. So, may talagang nag-aabang. Yung mga kilala ko, namparoon la kasi talagang buo na sa loob niya na walang eleksyon. Kaya namparoon la. Dati, may kukurang-kurang la. Tapos namparoon la. Siguro pagka binito niya yan at sinabing tuloy, di ba? Siguro ang kurang lamot may kabat ko. Katute makapoy. Di ba? Wala may eleksyon o ang gapo, dapat kukurang kayo. Dapat kung ano yung personalidad mo, panatiliin mo yon kahit na walang eleksyon. Dapat kaso ang daming ganun kilala ka lang pag eleksyon. Tuloy-tuloy. Kasi meron siyang gustong kunin sa'yo. Di ba? Kaya kilala ka niya. Maraming ganun. Maalala ko tuloy yung punong barangay namin dyan sa Barangay Basing. Bakit? Naso! Kumusta na pala siya? Okay na. Okay naman na. Hindi ko pa siya nakikita pero I think he's okay. Nung Newton Adkulito? Adkulito. Ganun yun. Kalamor. Gano alas 2 na palbangon ditan. Bimangon. Pero alim og manayaman so kandari mamataken. Na may nanaog kala. Gila babangunin. Na disgrasya konda. May kabat ko na harap eleksyon. Ay, talagang na Panoy Dulap. Ay, tatak sa unto Tuan takot tay Liptos di Alipunga. Panay video. Brave man Nathan, super eleksyon. Panoy Dulap. Nang. Nga po. Atakbo na. Takbo na. Kukot siguro, di man na. Ay, nako. Pakutimog to. Yun ba yung word of the day? Yung pakutimog. Ito, balikan natin yung mga kontraktor kasi may isiniwalat ngayon si Senador Panfilo Lacson kung paano yung modus operandi nila. Alam mo, bago may tuloy, hindi yan gumagastos pero nananalo. Yes. Walang press conference yan, walang imbitasyon yan, wala. Ito ang sinasabi. Mobilization lang siguro yung gastos niya pero nananalo. Ito ang sinasabi ni Senador Lacson. Halimbawa, ang hari sa distrito ay ang congressman na. At the same time, kontraktor o kamag-anak pa yung mga kontraktor na iba. Pag may kontraktor na papasok doon, magbabayad ng 5% passing through. Parang toll. Parang toll gate. Ilan? 5%. Yung kilala ko, 20%. Kilala mo din laki yun. Laki ka agad Yung kilala mo. Di ba 20% yung sinawalat na kinukuha? Yes. Oy, bigyo yata para kandi unyaya. Yes. Ano ba yan? Bawas na kaagad yun sa cost ng proyekto.
Alam na alam sa Department of Public Works and Highways. Di ba? Meron din sila kasi sinasabi natin na alam natin dalawa. Sipa ang ibiig. Aman mismo so wala DPWH. Di ba? Di ba? Ilala mo namin 20% yay gawa tuya ko no. Kita niyo yan. Ko no. Ito pa sabi ni in public yan nailathala yan. Yes. Ito pa. May passing through fee na 5%, minsan nagiging 6% pa raw. Bakit? May 1%. Saan pupunta? Alam nyo yung pinag-uusapan natin na 5%? Siguro nyo sasabihin nyo 5% lang yan. Hindi ho, kahit 1%, kahit 0.1, bigay nyo sa akin, di tiba-tiba ako. Malaki dahil na ang pinag-uusapan natin dito, million, not billion. Pag-compute natin lahat-lahat, base sa mga info na gathered namin from contractors, kasi binabalidate namin from other contractors na nagdi-deal sa DPWH, kwento ng Senator Lacson, ang computation, pag dinidak mo lahat ng fees at commission at kung ano-ano pa, kawawa talaga ang proyekto. Yun. Kaya nga, di ba, si Mayor Magalong, siniwalat. Ilan yung kwentada natin noon, di ba? 35 na lang. Anatomy, 35 na lang. 35 Tapos pinasubcontract pa. Di 25 na lang. Yes. At Diyos. Yun. Ay, socialist. Kaya sabi niya, substandard. Siyempre. So, sa kwento lang na Senador Lacson, saan kukunin ng kontraktor kundi mag-substandard? Shortcut niya. Kwento, di ba? Nagsemento. Dinaanan lang ng mga malalaking truck. Pisak. Atarak. Nanggaway tay-tay. Naniman, aga ba? Nanggaway, flood control ba yan? Nitalay, gaylaloan niya, balagadanom. Tubag. Ito pa, sinasabi ni Senator Lacson, halimbawa ng shortcut na project ganito. Gumawa ng 50 meters na dike o flood control mitigation project. Sa halip na 150, 50 lang ang ginawa niya. Nasaan yung 100? Kasi nasa specification is 150. Pero ang ginawa lang niya 50 kasi wala na, short na sa budget. Tapos, bakit? Kulang. Lalik dumla, pirma la, susamay acceptance. Finish. Ayan. Paano makasingin la? Ito pa, isang sistema nila. Instead na magbabaon siya ng sheet piles na 3 metro, ng 6 na metro, ang ginagawa niya, binabawasan niya, 3 metro lang. At may ipapalpal na. Tulad na siya sabi ko, classroom, di ba? Uyusun da may balayang. Saan ta mo lay balayang to, hanggang dalam, tama na di madtapo laba, tayo uyos-uyos. Kasi, paano makabayo kontraktor, tadakal inindan to Ay, nako. Wala lay luwat. Ito pa. Wala lay luwat. Isang halimbawa. Hindi paghalo ng graba at buhangin sa pundasyon ng flood control project. Diba? Gagawa sila sa timplaan sa kesiminto, duwarang graba, taluran bato. O sigawan na sa kesiminto, patiran graba, anamiran bato, nakarto pero wala luwat. Wala luwat. Lastly. Sige. May kabat ko. Lasiri na lang, manager. May kabat ko, tankabat mo. Overtime kila kwanto. Antireklamo to. Contractor din siya, antireklamo to. Ako lagabay, so may kontrata ditan. Karakal na katungtong mo. Dakal so Mikaro. Dakal so Korean. Yun. Meron na Korean. Nako. Aga pala malami oras na ibalot. Dolita lang na boss. Hanggang bukas na muli mga kapaborito, ang tabayan sa susunod kaagad ang number 1 ng kapaborito Joey Baby. Ito po ang inyong mga lingkod. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Sa magtarion kapaborito, magtarion na lingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalukan tabay team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas muli mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani.